Welcome guys, welcome to my channel, welcome to Matalom. December 1, 2020. Nagsugod na ang guys. Ang Pasko din sa Matalom. Nya hamong ito guys, new look diri sa accounting department ngayon. Welcome to Matalom, welcome to my channel. Of advance Merry Christmas and Happy New Year to all Matalom. Okay guys, amo ito sa diri sa accounting department naman. Pasko lang po diri sa accounting department sa local government unit of Matalom. Ang ito guys, sa new look din guys. Okay. This way guys. Okay, ano ang bilhin sa diri sa accounting department guys. Nakatawa si Jesus guys. Ano ito? Santa Claus guys. Ano po? Okay. Okay guys, mga ikawan. Merry Christmas advance. Okay. Yes, this is Agent X1. Kapamilya Blockbusters, 9:30 a.m. Bagong pag-asa. 11 a.m. Sa saya! Takot na panda at pasabog! It's showtime! 12 high noon. Sigurado maganda ang gising mo sa ating Kapamilya Channel. This Tuesday, Star Hot Academy! Kasama natin si Jello. Iba ang moves ng pang-international. Mate is the youngest, itsura quiet, pero kung sasayaw siya, iyahatong niya talaga at bibigay nila. Si Akira is the boy next door. You'll never be seen. Bukod sa pagsasayaw, pumeron silang vocal training. Si Mika siya yung mysterious type. Naka-perfect na every performance. You're the best. magandang buhay! Pagpatak ng alas 7 ng umaga, bubuhos na ang maiinit na balita. Hatid ni nakabayang Noli de Castro at Joyce Palacio. Tunes hanggang Biyernes. Teleradyo Balita. Mapapanood sa Teleradyo Kapamilya Channel. Balita. Crisis po tayo. COVID-19. Impormasyon. Serbisyo publiko. Marami ring mga blood donors ang nangako. Para sa bayan. Nakasurvive, nakasabata mga delivery ng pagkain at iba kapag